May mga ungo signal guys. Lawa sa dito sa tuhod eh. Wala uban sa kuy din. Ayan guys, hello po, maayong hapon. I am Inday Rona and welcome back to my channel. And guys, sa hindi pa nakakakilala sa akin, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And ngayon guys, ngayong hapon guys, pupunta kami sa bundok para magpa-signal guys at pupuntahan namin yung ginawa nila na parang purok-purok guys, balay-balay guys. Okay. So very init doon guys, pagka-udto guys. So puntahan natin at saksihan natin kung ano kaganda ang natures doon. So, let's go! Ayan, hello guys. Patungo po ako ngayon sa signalan namin sa tuktok ng bundok. Na-remember nyo yung pinuntahan ko last month. What? Doon kami nagpasignal. Yan yung friends ko, oh. Super hangat guys. Maulan kaya ang payong ko. My God. Ayan guys. Ayan. Yung taas pa. Uy. Super talaga guys. Nakakahasa. You need to ano talaga. Ayan guys, naka-headset na ako para may mic. May mic! Oh my God! Tingnan niyo yung look ko. Ayan, ang ganda ko. No? Ayan guys, super talaga. Oh my God! Tingnan niyo guys. How beautiful! Ayan, makikita niyo sa taas guys, mamaya guys. Kasi, aray, parang may numaak. Makikita niyo mga guys. Oh my God. Buti na lang nilagyan nila ng ano. Ganyan guys. Eh. Para, ayan. Buti na lang nilagyan nila guys. Oh my God! Dito tayo. Ayan guys. Super dami. Nandito ako guys. Yan yung dinadaanan namin kanina dito. Yan. Ang ganyan lugar namin. So, saka sa ta. I'm here. Para guys. Wala siya guys.
Tag-o. Nabasa? Muna nang ibuhat ka pagpala guys. Ay, nahanga ko. So, ayan. Kung na-remember niyo last upload ko, dito ako pumunta. Super ganda. Muna siya kong friending nga kuan, nga pretty. Howd mo. Mukoryo og Mickey. Kana siya guys, mo na siya. Pak! Bulagaw og buhok. Ayan guys. Kitang-kita yung dagat dito. Ay! Ihangak dyan ko guys. So kanina lang to ginawa nila guys. Nandito ako kanina pa sa paggawa nila. Okay! Ayan. Sobrang hinangak ako. Ayan guys. Mauna sila guys. Tanawa mo na siya ang founder. Gwapo kayo. Perfect na siya. Saan to bestie pagdalas koan? Actually guys, nagbuhat niya siya og payag diri guys. So ang iyang nabuhat ng payag guys, mauna siya. Sumuti, muna yung mga trabahante. Oh, nanghambog pa siya, naghanap siya nadala. Wala na yung nadala, tulog. Ayan, mo po na siya ang prinsesa. Muna siya ang prinsesa sa kanang outfit. Good na terno. Okay na lang kuwang. Hi, Kabisi. Hi. Hago ang mo pagkuhan. Ito baka interview sa pagka. Hago pagka. Hangak be. As in. Kung mo nagdadukay. Hoy, narito. Excuse me. Oh, nangisog mo siya. Excuse me. Narito. Tapos. Ito ba tayo mukhang sisarap kasi nila. Mo hirap ka sa konsayel, ma'am. Ayan guys, kanang duha guys. Muna siyang naong mga im-in. Attendance. Present. Ato mo sa Limilbon. Ato mo sa bahay-hay. Bahay-hay. Bahay ito. Hangat kayo pa. Hangat mo. Saring ka ang kuy-kuy. Ayan guys. Kana silang duha guys. Ika ng GME. Kana. Muna siyang founder aning balay-balay. Abi na, bigay bi. Ayan. Labay-labay na lang cellphone. Puro nagisaka ni mo yun. Oo. Hirat ka kong outfit. Kikisa na yun. Ngay-ay na. Ha? Uy, niraman ko ni katong pagpatuli na ako sa una. Asa naman ito? Ay, doon na. Yung gipalit na ibe. Ha? Ayan. You will take one. Mo na siya ang howd kayo. Howd kini siya musayaw guys. Membro siya sa experience. Ano ang color na yan? Ay, ako. Balik sa inyo. Bintana niyo lahat guys. Nasulit ang ating kami. Kaya sila, mga tarak-tarak boys na.
Hi sa G. Ayan guys. Kaway-kaway sa madam. Isa na siya nagpatigil diri guys. Bunga daw siya. Ano din ang mga pretty. Ayan guys, that is muna yung mga video natin. So abangan nyo po yung mga another videos ko. Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe na po kayo. And don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And ako'y magpapaalam na. Bye bye bye.